Ito naman ang Tungawan Highway ng Zamboanga, Sibugay, Zamboanga Peninsula. Subaybayan nyo guys ang biyahe ni Pobreng Motovlogger. Let's go guys! Kung na-enjoy naman kayo sa aking biyahe guys, no? Paki-comment naman dyan guys kung nakarating na ba kayo dito, or paki-like and share guys, no? Og daghang kayong salamat sa suporta. Labi na sa ako ang mga top sharer. Daghang kayong salamat sa akong Labubo Squad, headed by Noli Hamili guys o ni Brittany. Thank you.